pong muli sa aking channel. Ito na naman ay yung madiskarteng kusinera. It's me, heyaiz. At today, gagawa tayo ng isa na namang masarap na refreshing drink. Ito ang creamy Milo with black pearl. Sobrang dali nitong gawin at sobrang tipid pa. At kung trip mo ang ganitong may yummy recipe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa next yummy recipe natin. At narito ang mga kailangang sangkap.